Oh, mga kapatid. Good morning, church. Ayun. So, let's pray muna. So, okay. So, hallelujah, Lord. Thank you, Lord God, for this day, Lord God. Thank you for this opportunity, Lord God, to share, Lord God, and I pray, Lord God, na they will learn, Lord God, something from me, and mag-glorify ka, Lord God, sa araw na ito. Thank you, Lord God. In Jesus' name we pray, Lord. Amen. Amen. So, okay. Ang pag-usapan po natin ngayon umaga is the secret of His presence. So, ayun. The secret of His presence. So, kayo po, ano pong naiisip nyo pag sinabi nating the secret of His presence? Sikreto. Malupit. So, wag na po natin ituloy. I-remain secret na lang natin. Secret. So, yan kay Lord. So, wait. So, yun. The secret of His presence. So, first, hinanap ko muna kung ano ba yung ibig sabihin ng presence. So, sinong gustong magbigay ng ng kanilang understanding kung ano yung presence? Ano ba to? Ito ba yung banda na, I mean yung worship team, yung banda na presence? Presence. Presence. So actually, nag-search ako ng mga iba't ibang meaning ng presence. So, yung mga iba kong nakita, ang ibig sabihin ng presence is a person or thing that exists or is present in a place but not seen. Tapos, yung isa pa, a group of people, especially soldiers or police station in a particular place. So, kumbaga yung mga nag-cite ng example. Pero for me, ang pinaka nagustuhan ko for yung description ng presence is a person or thing that exists or is present in a place but not seen. So, ito, for me, ito yung parang mas nagkaroon ng impact sa akin ng ng presence. Kasi di ba, yung presensya ng Lord, ito siya, ito yung perfect na, kinuha ko siya by the way sa dictionary ko lang siya kinuha. Pero for me, ito yung parang nag-fit dun sa description about sa presence ng Lord. Kasi di ba, ang Lord, hindi natin siya nakikita, pero nag-exist siya, pero hindi natin siya nakikita. So, kaya iyan. So, yan ang perfect na nung nakita ko to. So, sabi ko, sige, ito na lang yung isusulat ko. Kahit sobrang dami na ng nang nakita ko. So, ayan. Tapos, based dun sa book na nabasa ko, siguro lahat naman tayo familiar sa Genesis. So, ang based dun sa book na kinuha ko siya sa Genesis 3:8. So, ang nakalagay kasi doon, ang first na parang nabasa or nakita natin yung about sa presence ng Lord is nandoon sa Genesis. So, doon siya sa Genesis 3:8. So, yung then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day. And they hid from the Lord God among the trees of the garden. So, yun. But kung mababasa natin yung story, di ba dun yung dun din yung downfall nila Adam, kasi di ba kumain sila ng ng fruit dun sa forbidden tree. So yun. So siguro familiar naman na lahat, di ba, kahit first timer siguro ito yung isa sa mga unang tinuturo rin sa school. So yun. So ito yung niya, after the fall of Adam, the first thing that changed was the relationship Adam had with God, because he hid the presence of the Lord. So based on my understanding, dito sa dun sa Genesis, 'di ba, yung dun sa nagfall yung sila Adam into sin. So parang unang naging reaction nila nung nagbite sila dun sa nung pagkakagat nila dun sa prutas is parang na-open yung eyes nila sa mga kumbaga ang nangyari doon nung syempre di sila nag-obey, so may sin agad. So, bali, nung kinagat nila agad yun, kumbaga namulat yung mga mata nila dito sa mga mundo. So, kumbaga, na-realize nila na naked na pala sila. So, for me, itong they hid from the Lord. So, parang tayo, pagka nagkakasala tayo, ano yung una nating ginagawa? So, syempre, di ba, nagtatago. So,
ayun nga kay Pastor pa lang, yung una pa lang. The more na kay Lord na. Diba? Diba sa magulang natin, nung bata tayo, so nagtatago. Tapos, syempre, ito, bilang sila, ano, sila Adam, then ganun din yung naging ano nila, reaction nila. So, they hid from the Lord. So, yun yung first na parang ano, kumbaga sila as a, nung namulat na sila dun sa reality, kumbaga, na nakita nila na naked sila, kasi nga, nagkaroon sila ng sin. So, ang una nilang ginawa, nag-hid sila from the Lord. So, for me, yung ano niya is, dalawang klase kasi siya. It's either we walk with, kumbaga we follow kung ano yung light na pwede nating anuhin sa Lord. Kumbaga, i-seek natin siya or, di ba, it's either we do good or bad. Lagi lang naman ganun. Kumbaga, may decision tayo. So wait lang. So, ayun. Tayo yung magde-decision kung whether we do good or bad. Pero syempre sila, normal naman sa ating mga, especially sa atin, di ba, na nandito dito sa lupa, pagka nagkakaroon nga ng kasalanan or what, nagtatago tayo sa Lord. So parang ganon. And then, that's yun, many, wait lang. And then, ito siya, this loss of daily walking with God would prove to be a loss of inestimable magnitude. To walk with God in daily life was God's expected norm for His children. To hear His voice, to feel His emotions, was part of the relationship that God intended for His children. So, ito nga yun, in connection dun sa sinasabi ko kanina na sila, Adam and ano, instead na, di ba pagka tayo, that magpapahumbaba tayo sa pag nagkaroon tayo ng sin. So sila, syempre, nahiya sila. So syempre, diba, first time. So parang bigla na lang, kumbaga, paano ba? Parang nagulat ka kung paano man yan. Syempre sila, parang bigla lang, kumbaga, bigla silang nagkamalay. Siguro parang from death, no? Siguro walang emotion, mga ganon. Kasi diba, wala naman mga, hindi naman tayo aware sa mga sins before, mga ganon. So parang pagkagat nila sa mga sins, parang may na-open agad. Tapos yun yung parang sin. So yun yung parang first na nag-ano sila sa presence ng Lord. So, instead na mag-walk sila with God, so sila parang pinili nila na magtago. Kasi siguro out of ano yun nga, na yun hiya, syempre yun yung mga first na, kumbaga yun yung mga instinct mo eh, kumbaga yun yung human nature. Pag may ginawa kang mali or ganito, magtatago ka, or parang ganon, diba? So yun, pero ang sa totoo niyan, gaya na nandito, ang gusto talaga ng Lord or ang ine-expect talaga niya sa atin, mga anak niya, is to walk with Him. Parang ganun. Para through Him, parang ano, pag nandun ka sa presence ng Lord, so mas dun mo siya ma-experience. So dun mo marinig yung voice niya, ganun. So, kumbaga, yung relationship mo with Him, gusto niya, you walk with Him every day. Tapos ano, nung, di ba ilang beses ko talaga siyang binasa? So, madami-dami. So, kumbaga, pagka binabasa ko siya talaga ulit, so, yung mga realization ko din, or, ano, kumbaga, yung mga natutunan ko na, sa jugs ko na rin pala siya narinig. Especially nung kay Pastor Ovet, so parang medyo, siya parang mostly siya yung naaalala ko sa mga topic na to. Hindi ko alam kung kailan, kasi hindi ako ma-notes. So, usually, pagka may pumasok, so kumbaga, yun na yun, nagsistick talaga siya sa akin. So, hindi ako ma-notes, pero naaalala ko siya. So, kaya ito, naaalala ko to, si Pastor Ovet din. So, may mga ilang beses ko siya naaalala while doing this, yung PowerPoint. So, parang lagi niya sinasabi to dati na, we have to walk with the Lord kasi gusto niya everyday talaga. Parang ganon. Tapos parang, syempre, parang ano lang yan eh, kumbaga sa friend mo, parang ganon. Di ba gusto ng Lord na yun, parang friend niya tayo eh. So, everyday, di ba pagka may kaibigan tayo, gusto natin everyday niyo kausap, ganyan. So, ganon siya. Gusto ng Lord na everyday mo talaga siyang, kumbaga dependent tayo sa Kanya. Yun yung exact word na lagi sinasabi. Gusto ng Lord, dependent tayo sa Lord, hindi independent. So, kasi parang, dito sa ano na to, actually yung topic niya very kumbaga paano ba, malalim, or lalo na for me. Hiling ko talaga ang lalim talaga niya, di ba? So tas
So tinatry ko lang siyang i-simplify. So based on din sa experience ko na lang. So and then tas yun din, 'di ba? Kaya importante yung presence ng Lord kasi ito nga like tas kailangan mong mag-walk with him every day kasi doon mo nakikilala yung Lord, doon niya ni-reveal yung sarili niya sa iyo. And basta pag ano, parang presence ng Lord, parang ganito, pag presence hindi mo maintindihan. Parang ganun. Kaya so, 'di ba? Ito parang ano, ang dami mong gustong sabihin or explain, so parang ganito siya. So, kaya ito, many attend church, do the right thing, go through the normal procedure without the manifest presence of God. So, ang pinakaano dito is lagi pinapakita kung gaano talaga ka-importante yung presence ng Lord. Kasi ito, like, ano, di ba, lalo ngayong last days. So, maraming mga activities talaga, Christian activities, or kung ano man mga activities. So, ang importante rin sa mga ganong gawain is talaga yung presence ng Lord na dumating. Kasi without it, kumbaga wala talagang kwenta lahat ng gagawin mo. Parang ganon. Kasi we always, dapat yung sa presence tayo ng Lord lagi nagde-depend. Yun. Tapos ano, tas yung outside the presence of God before long becomes only ritual. So yun nga. So maraming ano na mga bagay din na ginagawa natin na parang ano na lang siya. Siyempre, pag lagi mong ginagawa, kumbaga, nagiging, kumbaga, ritual mo na lang siya. So, hindi na, kumbaga, ano. Kaya, di ba, that intimate talaga. So, para yung ginagawa mo everyday, lagi ka nakadepend sa Lord. Kasi dun ka makakakuha ng parang revelation or kung ano man for the day. Kaya, importante siya na everyday. Kaya, walk with God. Parang ganun talaga. Parang friend talaga na nagde-depend ka sa kanya or nakikipag-usap ka, you make time, di ba? Ano yung mga gusto mong, ano, para makakuha ka talaga, babad. So, parang yun kasi siya. So, tas yun, even the scripture, kahit na yung scripture, so pagka wala yung presence ng Lord, kahit na anong-ano natin sa kanya, so pag wala talaga ang presence ng Lord, wala rin siyang, ano. Kasi alive, yung word naman ng Lord, na alive siya, pero pagka wala yung parang presence ng Lord, so wala siya. So ayan, so ano, basahin na lang po natin yung John 5:39-40. Ayan, ino muna. So, yun nga, but parang ano, the scripture without the presence is lifeless. So, mostly, itong topic na to, marami siya, pero kumbaga, ang pinaka-main point talaga niya is kung gaano ka-importante yung presence ng Lord. So, so, di ba marami akong nabasa, marami akong na-check, so parang ang dami, hindi ko talaga maintindihan kung paano mo siya isa-start, parang gano'n. Pero, na-realize ko lang na talaga yung ano, yung parang basic talaga yung ano yung mga nandito sa yung sincere is napaka basic pero andiyan siya sa everyday life natin eh. so yung secret na yon sa totoo lang alam naman natin andiyan yung secret actually lalo na kung taga Jugs go tayo. Amen. Kung lang matagal na kagaya nito. So kumbaga doon ko lang din na-realize na 'di ba nakikinig ka lang every Sunday so na-feed ka na talaga so yung mga secret na yon lalo kung matagal ka dito imposibleng hindi mo malalaman. So alam mo siya talaga nandiyan lang siya kaya lang yun nga again you have to ano kumbaga to apply tapos kailangan mo lang parang ano ba ang tawag doon kumbaga sa sarili mo parang kailangan mo apply. So parang ano ba kailangan mo siyang kumbaga i-review parang ganon or basta 'yan. Hindi ko na. Basta kailangan mo siyang ano parang once in a while kumbaga kailangan mo siyang kumbaga sa sarili mo pag ano ka kailangan mo siyang kumbaga may checklist ka or ni-review mo parang ganon. Hindi ko makuha yung term eh. Parang ganon. Oo. Yun na yun. Importante kasi yun, yung parang nire-review mo siya. So, ano ba? Kasi syempre, tayong nakakaalam eh sa presence ng Lord. Lalo na pag na-experience mo siya ng once. Kumbaga, nagkakaroon tayo ng
basehan, kumbaga parang ganun. Di ba, once na experience mo siya, so syempre alam mo na. So next time, di ba, pagka yung sa journey mo, so ikaw yung nakakaalam eh kung nasan ka ba, kung parang nandoon ka ba or hindi mo ba nararamdaman ang presence ng Lord or ano. Kaya yun, kailangan talaga ng babad and ano, parang paulit-ulit siya, no? Pero sa totoo lang, parang pag binasa ko siya, maraming parang kang matututunan or revelation. Pero at the end of the day, parang itong presence talaga ng Lord, paulit-ulit lang siya. So, para ano mo yung sa presence, make time talaga, tas babad. So, parang napaka, titingnan mo siya napaka, ano, kumbaga malawak yung ano niya, yung scope talaga niya. So, pero nung mga ibang binasa ko, lagi lang siyang babagsak doon sa, ano, yung sa import, yung gaano ka importante yung presence ng Lord, which is talaga you make time, parang ganun, and you depend on the Lord. And then tas ano yon, Psalm 119:105, so your word is a lamp to my feet and a light to my path. So there's no true life without his presence. So again, so parang ganun lang din ulit. Pero kumbaga ano, sino ba dito yung ano, yung experience na ng ano, ng kumbaga naka-experience ng dilim sa buhay nila, kung ano ba yung dilim na yan. Di ba, siguro lahat naman meron ba. So ayun, so yung so itong ano naman, the word is lamp to my feet and light to my path. So makakonsider ko siya sa ano, kumbaga pagka nandun ka sa presence ng Lord, so maaano mo siya, so lagi kang may light. So gaano ba ka-important yung light sa life natin. So, for example na lang, di ba pagka madilim, so sa, for example, sa mga cinema, yan, so lahat naman tayo nakapag, ano, movie house na, or ano. So, sa madilim na yon, lagi kang may makikita parang light, for example, fire exit, di ba? So, kumbaga sa madilim na ano na yon, kumbaga, importante yon, di ba? So, for example, in pagka nagkaroon ng emergency, or ano, kumbaga, alam mo, so, di ba? So, kahit gaano kadilim, kahit may isang light, so kahit paano, alam mo. Kung subaga, yung light, yun yung magbibigay sa'yo ng guide or kung saan path yung pupuntahan mo. Diba? Kahit gaano kalaki yung lugar. So, basta may, kahit may isang light lang na nagano. Yun nga, i-sample ko lang yung fire exit, for example. So, di ba pagka may ano, lagi lang siyang nando doon, nakikita mo siya. So, kaya yung parang ano na, i-connect ko siya doon sa ano, yung light na yun is very important para may guide ka, lalo especially pagka dumadaan ka sa dark times. So, yun. And then, tas Psalm 36:9, for with this, in the fountain of life, thy light shall we see light. So, yun. And, yun, the thing that God is after in your life is that of becoming your friend. Yun, gaya ng nasabi ko kanina, ito rin si Pastor Ovid din, lagi ko na ano dito. Kasi, ano, aside sa lagi ko siyang napipicture out na kumakanta ng I am a friend of God, na favorite niya. Pero ito din talaga yung isa sa, yun, na naaalala ko lagi, yung becoming the friend of God. So, yun nga, yung kagaya ng kanina, nung sinabi ko, yung paano ka, yung gusto ng Lord is maging friend tayo ng God. So, kayo, paano ba? Yan, si Sister Nori at saka si Ate Anna, BFF. So, paano yung sa friends nila, yung friendship nila, di ba? So, ganon, kumbaga, hindi mapaghiwalay yan, mga ganon. So, in good times and bad times, so parang nandiyan. So ano, so yun ang gusto ng Lord, parang maging friend natin siya. So yung ano, kumbaga whether kung ano man yung pagdaanan natin, tapos ano, parang gusto niya yung parang naka-depend talaga tayo sa kanya. So yun, becoming friend with an invisible spirit is only possible when you enter his realm, which starts with developing awareness of his presence. So pagka nandun ka sa ano mo kasi, while nandoon ka sa journey doon sa ano, 'di ba, yung sa presensya nga ng Lord. So unti-unti, so kagaya ng inexplain ko kanina na ano, ikaw yung makakaalam. Kumbaga may paano ba, yung sa level siguro. Like ako kasi, for example, 'di ba, may mga times normal naman na hindi tayo pag halimbawa nabibisi ka or ano, may mga times na hindi ka talaga nakakababad sa Lord. Which is yun yung pinaka-importante, yun lang yung sikreto, to spend time with the Lord,
para makaano ka talaga sa presence niya. So, di ba may mga times na, ano, ewan ko kung ano lang, ako lang yung ganun. Pero, kumbaga, parang ano, di ba, malalaman mo eh. So, kumbaga, ano, basta na-experience, pag na-experience mo na yun, tas pagka may mga times na nandoon ka ulit, ikaw at ikaw lang yung makakaalam nun. So, kaya importante na i-remind mo yung self mo or at least check on yourself. So, kumbaga, parang ano, yung ikaw yung makakaalam kung nasaan ka nung time na yon. Kaya importante that na ma-sustain natin siya. So, ganun ko siya nakikita. So, kailangan mo talaga siyang ano, bantayan kasi di ba hindi naman all the time na fly yung ano natin. Kumbaga, sobrang mainit, ganun. So, lalo na pagka, yun nga, going through mga difficult times, tapos nabibusy tayo sa work, yung mga ganun. So, actually, yun na yun. Thank you.